Mga kwento ni Selmo. <laughs> Dekada 80, nang pumunta si Papa sa Pamplona, Camarines Sur, para pakasalan si Mama. Tubong Cadiz City sa probinsya ng Negros si Papa Nagkita sila nang nagtatrabaho si Papa sa isang establishmento sa Manila Si Mama naman ay nagtatrabaho bilang isang mananahi Bali sila Papa ang nagdi-deliver -de At si Mama naman ang tumatanggap ng dini-deliver nilang tela Nagkakilala ang dalawa Nagkagustuhan Hanggang sa nagdesisyon na ang mga itong magpakasal Ganun pa man dahil sa tradisyonal na pagpapakasal. Kailangan nilang pumunta sa lugar ni Mama para doon idaos ang kasalan. At dahil sa medyo may kamahalan ng pamasahe papunta sa lugar ko kaya't limitado lamang sa pamilya ni Papa ang nakapunta. Sina Lolo Agustin o kilala sa tawag na Agus. Lola Florida o mas kilala sa tawag na Ida. At ang dalawang kapatid lamang ni Papa na si Tia Salome at Tio Gaspar ang nakasama. Magkahalong kaba at saya ang nararamdaman ni Papa habang nagbabiyahe. Hindi pa kasi siya nakapunta sa lugar ng kasintahan pero nilakasan na lamang niya loob nun. Magkasabay na silang umuwi ng kasintahan si Christina. Halata din naman ang kasiyahan sa itsura ng dalaga. Dahil ikakasalito sa taong mahal niya. At sa wakas ay hindi na siya pibilitin ng kanyang pamilya na magpakasal sa taong hindi niya gusto May kwento kasi nito ni Christina na gusto siyang ipakasal ng kanyang lolo sa isang lalaki na halos kababata lamang niya pero umiiyak siyang umaayaw sa kanyang magulang Ang nanay niya ay nagsasabing wala silang magagawa sa kagustuhan ng kanyang lolo pero dahil sa kaisa-isa ang babae ng pamilya tinulungan siya ng kanyang tatay insyo at Kuya Crisanto, tatlo lang kasi silang magkapatid. Pangalawa si Cristina at kaisa-isa ang babae. Kung kaya't siyang gusto ng lolo niyang ipakasal sa apo ng kanyang kumpare. Pero ngayon, babalik na siya nakasama ng lalaking mahal niya. At laking pasalamat niya dahil bago pa man siya umuwi ay may ilang taon na rin na nakalipat ang kanyang pamilya sa bayan at naiwan ng kanilang lolo at lola sa bundok kung saan sila dating naninirahan. Pagdating nila sa isla ay kagad na silang sumakay ng tricycle papunta sa tirahan nila Christina. Nadatna nila sa labas ang isang lalaking may edad na nakahubad ng damit habang nagsisibak ng malaking sanga ng kahoy. Tinawag ito ni Christina na itay, kung kaya't agad na napalingon ang ginoo. Saglit na nabigla pa ito nang makita ang anak, pero nakabawi din ito kagad. Masayang niyakap ng dalagang ama at maya-maya ay lumabas ng inay dito at dalawang kapatid na lalaki. Napatikim naman si papa dahil tila ba nakalimutan na siya ng kasintahan. Napawi naman ang ngiti ng mag-anak nang lumingon ng mga ito sa kanya. Tila ba biglang sumeryoso mga ito? Tay, nay kuya, Robert, siya pala si Arman, ang nobyo ko. Pagpapakilala nito sa nobyo. Ikinagagal ako po na makilala kayo. Sabay mano sa inay at tay ni Christina noon. Aba naman anak, sinunod mo talaga yung bilin namin na na huwag uuwi kung hindi ka mag-aasawa wika ng kanyang itay nun. Napangiti na lamang ang dalaga. Ito namang si Crisanto. Inaakbayan si Papa papasok ng kanilang bahay. Ano anak? Buntis ka na ba kung kaya't naisipan yung umuwi? Tanong ng kanyang ama. Eh, hindi yung itay. Kumain na ba kayo? Aali na muna kayo at kumain na muna. Mukhang pagod na pagod kayo sa biyahe Sabay-sabay na silang kumain sa pag ng mga panahon na ito. Muli ay tinanong ng ama si Christina kung buntis na ito. Nasamid naman si Papa sa sinabi pero muntik na ito matawa. Ah, wala pa pong nangyari sa amin ni Christina. Sagot ni Papa dito. Halos sabay naman silang lahat na napatingin sa kanya. nire ko yung anak nyo. Mahal na mahal ko siya. Kaya gusto ko may kasal muna kami bago mangyari yung mga bagay na ginagawa ng mag-asawa. Aba! Pinapahanga naman ako ng nobyo mo, Tina. Uwi ka naman ng kuya nito. Taga saan ka ba, iho? Taga ka, Dispos Negros. Eh, paano yan? Malayo ka. Paano pag nagpakasal na kayo? Saan idadaos ang kasal? Dito, Papupuntahin ko na lang yung ilang pamilya ko dito para sa kasal namin ni Tina. Yun ay kung ayos lamang po sa inyo. Abay, walang problema yan. mabuting ay yun at nang makilala naman namin yung pamilya mo. Pagkatapos ng usapang yon, ay masaya naman na silang kumain. Pero tila ba napapansin ni tatay na hindi sumasabay sa kanilang kumain ang nanay ng nobya at sa lahat ng miyembro ng mag-anak ay tila ba ito lamang ang hindi palakibo. Kinagabihan ay nag-inuman naman sila kasama ang mga kapatid at tatay ni Christina. Pero bago pa ba man sila nag-inuman, sinabihan na siya ng itay ni Christina na huwag uminom ng marami. Sakto lang yung pampatulog kumbaga. Panatilihin umano no ang kamalayan dahil marami umanong tenga ang nasa paligid may nakakarinig at may makakaalam na naroroon na si Christina at siya. Kung kaya't hanggat maaari ay mananatili silang may kamalayan. Hindi naman maintindihan ni Papa kung anong ibig sabihin ng itay ni Christina. Pero hinayaan niya na lamang ito. Ayaw niya din naman kasi magkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan ng magulang nito. Mabait ang ama nito at mga kapatid pero ang ina niya ay tila ba hindi niya maintindihan kung boto ba sa kanya o hindi. Isang tanong isang sagot lamang kasi ito at kapag tumingin naman ay tila ba pahilalim. Isang umaga, kinausap siya ng ama ni Christina. Harman, pagpasensyaan mo na yung nanay tali niyo ha. Ganyan lang talaga yan kung tumingin at magsalita kung kaya't Normal lang yung kanyang inaakto. Huwag ka mag dahil kasang nyo kami ni Tina. Suportado namin yung pagsasama nyo at sana kung balakin nyo ng magpakasalay sana sa mas madaling panahon na. Para makabalik na kayo ng Maynila at makapamuhay ng nakasanayin yung buhay. Yan din po yung napag-usapan namin ni Tina. Ihinihintay ko na lamang din po yung pagdating ng mga magulang at dalawang kapatid ko eh. Ang sagot dito ni Papa. Sa so ko malapit na rin naman sila. Sinabihan ko din naman kasi na sumunod na kagad dito. Kung ganoon ngayon ay maganap na tayo ng mabibiling baboy. May dalawa naman na dito sa amin. Yan na lang din yung tulong namin sa inyo. <laughs> Sige ho, yun din sana yung ko sa inyo. Kagad naman silang nakahanap ng baboy na kanilang kakatayin. Bali limang baboy ang kanilang handa sa kanilang kasala. Kasal. At dahil sa tuwa ng kuya Crisanto ni Cristina, dahil sa wakas ay ikakasal ng kapatid niya, magiging malaya na umanay ito sa utos ng kanilang lolo. Kung kaya't ibinigay nito ang isa sa mga alaga niya baka, bilang regalo sa mag-asawa, at dagdag na rin sa panghanda noon. Kinabukasan ay nagtayo na sila ng tolda para pagdausan ng kanilang selebrasyon. Habang gumagawa sila ng upuan na yari sa kawayan, merong huminto na tricycle at doon ay may naganap sa itay ni Christina. Nang tingnan nila ito ay ang mga magulang ni Papa na sina Lolo Agos at Lola Ida, kasama ang kanyang kapatid na sila Tia Salome at Tio Gaspar. Naging masaya ang araw na yun na mag -anak. lalo na si Christina nang makilalan niya ang nanay at tatay ni Papa Arman. Kinagabihan, dahil sa pagod sa biyahe ay kaagad na nakatulog ang magulang ni Papa at mga kapatid. Pero sa hindi malamang dahilan, ay hindi kaagad nakatulog si Papa ng gabing yon. Kung kaya't bumangon ito at pupunta sana sa kusina para uminom ng tubig. Nang marinig niya, ang nanay ni Christina tang ama nito na nagtatalo noon. Ano bang gusto mong ipahiwatig, Tali? E, hindi ka ba masaya at ikakasal na yung anak natin? Magiging normal yung buhay niya at na mga apo natin sa hinaharap. Lalo na kung si Arman yung mapapangasawa niya. Narinig niyang wika ng tatay ni Christina. Ensyo, kilala mo ang tatang. Kung ano ang utas niya, yun ang masusunod. Nagkataon lang sa akin na tatlo kaming babae magkapatid kung kaya't hinayaan niya ako na magpakasal sa iyo. wika ka naman ng nani ni Christina. Kung kaya't hayaan mo na lang na maging miserable yung buhay ng anak mo. Dahil dyan sa makapangyarihan mong ama. Yan bang ibig mong sabihin, Tali? Ina ka, dapat ang unang isa alang alang mo ay yung para sa ikabubuti ng anak mo. Medyo tumataas naman ang boses ng ama nun. Maya-maya pa ay lumabas si Crisanto at nakitanto nito si Papa na nakatayo sa pintuan. Kanina ka pa ba dyan, Bayaw? ah, oo ah, Oo, Bayaw. Matapat na sagot nito kay Crisanto. Kung kaya't napatingin na rin sa kanya ang magulang ni Christina. N Narinig ko po lahat ng pag-uusap niyo. Sabay-unon. Napabuntong hininga na lamang ang itay ni Christina sa kanyang sinabi. Ngayon Arman na narinig mo na yung lahat. Sigurado ka na ba sa anak ko? Naguguluhan ko. E, hindi ko kasi masyadong naintindihan eh. Sagot naman dito ni Papa. Kung kaya't pinaupo siya nito sa lamesa at ipinagtapat niya kay Papa. Ang bagay na hindi alam kahit ng mismong anak niya. Alam mo Arman... Hindi ito alam ng anak kong si Christina. Kung bakit namin siya pinapunta sa Manila at sinabihan na bumalik na lang kapag may asawa na. Gusto siyang ipakasal ng kanyang lolo, yung tatay ng nanay tali mo. Doon sa kapo ng kumpare niya. Dagdag pa ng ama ni Christina na ikinagulat ni Papa. Hindi umano mga normal na tao yon. Napatanong naman si Papa kung ano ang ibig sabihin nito. Ang ibig kong sabihin, aswang ang pamilya ng nanay tali nyo. Sabay tingin ito sa ginang. Hindi naman nagdalawang isip na maniwala si Papa dahil may karanasan na rin si Papa sa mga ganong nilalang. dapat Napatingin ito sa ginang. Napayuko naman ang ginang pagtingin niya dito. Pero huwag ka magalala, hindi aswang ang nanay tali nyo. Yung pamilya niya lang. Si Christina, gusto nilang ipakasal dun sa kumpare niya na may dugong aswang. Alam ko kung bakit si Christina ang napili. Biglang salita naman ang tatay ni Papa. Dahil magiging espesyal ang anak ng isang purong tao. At isang purong aswang na kung hindi ako nagkakamali... Mataas na uri, di ba? Kung si Christina umano ay purong tao, gagawin umano itong mapagkukunan ng lahi ng susunod na henerasyon. At hindi lang basta-basta lahi dahil magiging malakas at delikadong lahi umanoyon yon. Paano mo nalaman yan, balae? Tanong ng itay ni Christina. Doon naman isiniwalat ni Papa na isang manggagamot ang kanyang ama. Maging ang kanyang itay siya ay hindi alam na mataas na uri ang lahi ng aswang na gustong ipakasal kay Kristina. Kung kaya't napatingin ng mga ito sa inay tali. Nabigo silang makakuha ng espesyal na lahi sa anak ng mga kapatid niya. Kaya siguro hinayaan nila itong nanay ni Kristina na makapag-asawa ng normal para kung sakaling magkaanak na babae, ay magkaroon sila ng desisyon na ipagpatuloy ang pagpapalahi dito. At yun nga si Christina, dahil siyang pag-asa nila. Pero bakit si Tinay po? Bakit hindi sila bayaw? Tanong ni Papa noon. Yun ay dahil mas espesyal umano kapag babae ang normal na tao na pagpupunlaan kesa ang normal na lalaki ang magpunla sa isang purong aswang na babae. Maari yung parehong purong malakas na lahi pero kung ang paka yung mano ng mga ito ay isang punla para maging isang magiting na manggagaway. Si Christina umano ang pinaka-perpektong imahe na kanilang pagpupunlaan. Eh, hindi ako makakapayag, tay. Mahal ko po si Tinay, sabi ni Papa sa kanyang ama. Alam namin, anak. Hindi ka naman pupunta dito kung talagang hindi mo mahal si Tinay, sagot sa kanya ng tatay niya. Bala eh, kung papayag ka, sana sa amin na lamang idadaos ang kasal ng mga bata. Kayo na lamang yung pumunta sa lugar namin at kung gugustuin nyo... Kahit doon na rin kayo manirahan sa lupain ng pamilya namin. Hindi ako magdadalawang isip na ibahagi sa inyong iba doon para may mapagtirikan kayo ng bahay nyo. Regalo ko na lang din sa magkasintahan. Pag-aalok ni Tatay Agos. Bigla namang lumiwanag ang itsura ng kanyang inay tali. Hindi pa man nakasagot si Itay Insho ay siya na kagad ang sumagot ng Paayag kami balae. Matagal ko nang gusto makaalis sa lugar na to. Walang pagdadalawang isip na sagot ng ginang. Napatingin na lamang ang mag-ama sa ginang dahil ngay lamang nila ito narinig na ganong klase ang pagmumukahi niya. Ayon sa kanya ay wala o mano siyang lakas ng loob nun. Pero ngayong nalaman niya na manggagamot pala ang balain niya at alam niya magiging ligtas ang pamilya niya sa puder nila. Taos puso o itong pumapayag. Sumunod na araw, imbis na ipunin na para katayin na mga hayop na kanilang panghanda, ipinagbili nila mga ito kahit sa murang halaga. Kasama na doon ang anim na baka na alaga ni Crisanto at ang tatlong kalabaw ni Robert. At dahil sa may karamihan ng mga hayop na yon, ay hindi nila ito na ibenta kaagad-agad. Nagtaka naman si Cristina kung ano ang nangyayari pero Si Papa Arman na ang nagpaliwanag dito na sa kanya lamang niya sasabihin lahat pagdating nila sa Cadiz. Kung kaya kahit na nalulungkot dahil hindi natuloy ang kasal, ay inintindi na lamang nito ang kanyang pamilya. Habang kumakain ng hapunan ay nagsabi si Itay Insyo na bukas na bukas, kahit hindi na maubos ang ipinagbibili nila, kailangan na nilang umalis sa lugar na yon. Iiwanan na lamang uman nila ang hayop na yun sa kumpare niya. Nababahala kasi siya na baka matunugan sila ng mga kaanak ni Tali. Kagad naman silang sumang-ayon sa sinabi na ni Itayinsyo. Naging maayos naman na lumipas ang gabi. Kinabukasan, naibenta nila ang tatlong kalabaw. Pero may dalawang baboy pa na natira. At yun ang inihabilin na lamang niya sa kanyang kumpare. Maayos naman silang naghapunan ng gabing yon. Habang nag na sila ng mga dadali nilang gamit, bigla na lamang umalinsangan ng paligid. Kasabay nito ay ang isang maalinsangang amoy at bigla ang malalakas na pagkatok ang narinig nila sa may pintuan. Encho, tali, buksan niyo ang pinto mga anak. Wika ng kung sino mang nasa labas nun. Ganoon na lamang ang takot ng inay tali at kaba ng itay-insyo. Nagsalita naman si Tatay Agus ng hayaan na lamang ito. Huwag pansinin. Magsama-sama o mano sa iisang kwarto. Arman, ikaw nang bahala sa kanila. Samaan mo yung mga babae sa kwarto. Crisanto, Robert, samaan sila. Gaspar, dito ka. Samahan mo kami ng tiyuin siya mo. Wika ni Tatay Agus nun. Sumunod naman si Gaspar sa sinabi ng kanyang ama. Tila sanay na ito sa gawain yon. Oh! May kasama kayong albularyo. Nararamdaman ko. Hindi ba bata pa lamang apo ko? Sinabi ko nang ipapakasal siya sa apo ng kumpari ko. Ano bang hindi nyo intindihan doon ha? Ama, malinaw na malinaw na naiintindihan ko. Gagawin mong palahian ng sariling pang interes yung anak ko. Ngayon sinasabi ko sa'yo, ako ang ama. Ako ang may karapatan na humindi sa gusto mo. Yung anak ko may karapatang pumili ng tao na gusto niya makasama sa buhay. Hindi ako o ikaw ang magdidesisyon sa buhay ng anak ko. Sagot ng itay Insyo noon. Aba, malakas na ang loob mo ngayon, Insyo ah. Ano ba ang pinagmamalaki mo? Yang mahinang albularyo ba na balaing hilaw mo? <laughs> Baka mamaya, pagsisihan mo yung desisyon mo, anak ko. Anong sa tingin mo? Palalampasin ko ang kalapastangan ng ginawa mo ha? Mga kasama, alam niyo na kung ano ang dapat niyong gawin. Wika ng lalaki sa labas noon. Ang ginawa ni Tatay Agos ay gumawa ng bilog sa sahig na simento. Doon niya pinatayo ang mga kalalakihan. Ganon din sa silid kung nasa anaroro ng mga kababaihan at si Papa Arman. Gumawa rin sila ng bilog na merong dasal at At pagkatapos ay doon niya silang lahat pinatayo sa bilog na iyon. Maya-maya pa ay may narinig silang umaangil sa may labas. May alam ka, Albularyo. Nararamdaman kong hindi ka basta-basta. Anong tinatago mo, ha? Tanong nito sa labas na halata ng galit at ispirado. Maya-maya ay umangil ang ibang nilalang na umikot kung nasaan ang silid ni Christina. I hindi ko sila maramdaman pagbibigay alam ng nilalang sa lalaki. Sinubukan itong bungguin ng bahay, pero napahiyaw ang nilalang na yon. Nang bumangga ito sa may dingding. Tila ba napapaso ito? Maya-maya pa ay natigil ang pagsasalita ng ama ni Inay Tali. Napalitan niyo ng paghampas ng tila napakalaking bagay na animoy may kung anong balak dumapo sa may bubungan. Sinasabi ko sa iyo, yan ang pinakamaling galaw na gagawin mo. Wika ni Tatay Agos. Pero humuni lamang ang nilalang na tila ba isang ibong uwak. Lumipad na ito pa itaas. Kasabay ng paglipad nito ay ang pagkumpas ni Tatay Agos ng sinturon niyang gawa sa tela na pinagtagpi-tagping uri ng bunot na hindi malaman ni Itay Insyo kung bunot ba yung nagawa sa niyog o ng sasa. Pero habang iwinawas-iwas niyon, ay siya namang pagpalahaw ng nilalang sa bubungan. Ilang sandali pa, may lumagapak sa lupa. Muli pang umusal si Tatay Agos habang iwinawas-iwas ang kanyang sinturon. Muli, may bumagsak na naman. Kasabay nito ay ang titik na tila ba nasasakta ng todo. Sinabi mong mahina ako, di ba? Ikaw, ipakita mo yung lakas mo ngayon. Sampu ng kasamahan mong demonyo. Kung inaakala mong isa lamang akong pipitsugin na uri ng manggagamot, abay, hindi ako manggagamot. Ang trabaho ko ay maghanap at magpuksa ng mga nilalang na kagaya mo. Gawin mo na lang ang lahat na makakaya mo para makita mo ako. At masasabi kong isa kang malakas na nilalang kapag nagalusan mo ako kahit konti. Wika ka ng Tatay Agos nun. Nagtataka naman si Itay Insyo kung bakit naririnig niya ang boses ni Tatay Agos. Kayong nasa harapan niya lamang ito at nakatayo. Ni hindi man lamang kumikibo. Pero ang boses niya Sir Seth Naririnig ni Ita Insyo na galing sa labas nun. Nagtataka man ito, pero unti-unti niyang naiintindihan na isang eksperto sa lihim na karunungan ang ama ng kanyang mamanugangin. Maya-maya pa ay muli niyang nakitang kumumpas ang kamay ni Tatay Agos. At muli, Narinig niya ang paghiyaw ng isang nilalang na animoy tinamaan ito ng isang latigo sa katawan. Maya-maya pa, ay isa na namang nilalang ang bumagsak sa lupa. Umaangil ito habang nagwiwi ka ng, Mapapatay mo kami, pero may dadating at dadating para kalabanin ka at iligtas kami. Hindi kami papayag na hindi mangyari ang itinakda ng mahigit dalawang dekada na. Hindi na nila narinig na sumagot pa si Tatay Agus nun. Narinig na lamang nila na muling humiyaw ang nilalang. Tinatawag nito ang pangalan ng kanyang anak na si Catalina. Catalina! Tali! Tali! Ahayaan mo na lamang ba na patayin ako ng taong hindi mo kaano-ano? Isa kang lapastangan na anak. Sarili mo lamang ang iniisip mo. Hindi mo na iniisip ang kapakanan ng iyong angkan. Angkan na siyang nagdala sa iyo dito sa mundo. Nagpalaki sa iyo at sumuporta sa iyo sa lahat ng bagay. Isinusumpa kita tali gagapang ka sa hirap kasama ng iyong pamilya. Maya-maya ay nagsalita si Tatay Agos. Naalam ba umano na wala ng kapangyarihan ang kung anumang kataga ang lumabas sa bibig ng nilalanga. Kasabay noon ay ang pagtanggal nito ng kakayahang lumipad sa nilalang na iyon. Ay ang pagtanggal din sa kapangyarihan nito na magbato ng sumpa sa kung kahit na sino kabilang na ang kanyang anak. Na walang iba, kundi si Nanay Tali. Mamumuhay ka sa kahihiyan. Kahit kailan, hindi mo na magagamit ang kapangyarihan mong nagmula sa kadiliman. Tanging angil lamang ang narinig nilang sagot ng nilalanga. Umalis na kayo. Dalin mo na yung pagiging talunan sa iyong pag-uwi wika ni Tatay Agos noon. Sinabihan pa rito na dalhin ang mga niya na magbagong buhay na mga ito. Hindi pa manuhuli ang lahat. Buhay pa ang mga ito at may panahon pa para magbago. Wala na silang narinig na sagot pa sa mga nilalang na Ang tanging naririnig na lamang nila ay ang dahan-dahang paglayo ng mga ito. Kasabay nito ay ang pagalaw na ng katawan ni Tatay Agos. Ganoon na lamang ang paghanga ni Itay Insyo sa balay. Mag-uumaga na nang matapos ang sagupaan. Kung kaya't ilang oras na lamang ang kanilang ipinahinga. Kinabukasan, tuluyan na nilang iniligpit ang kanilang mga gamit. Ang mga bagay na hindi na nila pwedeng madala pa sa kadis. Pero mapapakinabangan pa ay Ipinamigay na nila sa mga kapitbahay. Ang mga alaga nilang manok ay kinatay na nila at nagpakasasa sila sa pagkain ng native na manok noon. Ang iba ay nadobo nila para baunin sa kanilang pabiyahe. Habang abala sa mga gawain, nakikita nilang may mangilang ilang tao ang nagmamasid sa kanila. Ay naman kita tay Agos hindi ordinaryong tao o mano mga ngayon. Malamang sa malamang ay kalahi yun ng gustong ipakasal kay Kristina. Pero hinayaan na lamang nila yon dahil ng hapong yun na din ang alis nila para lumuwas. Pagkarating nila sa Manila ay sasakay sila ng barko papuntang Capiz. At mula naman Capiz ay sasakay naman sila ng ferry boat papuntang Bacolod. Pwede naman sana sila mag-eroplano kung tutuusin pero dahil sa dami nila at sa dami ng kanilang dala hindi nila kakayanin ang mahal ng pamasahe sa eroplano. Pagtitiisan na lamang nila ang layo ng kanilang ibabiyahe. Ihanda nyo na lamang ang inyong mga sarili balae. Eh. Medyo mahaba-habang biyahe ang bubunuin natin. Eh basta para sa mga bata at sa ikakatahimik ng pamumuhay balae. Eh. Walang kaso. Kahit matagal pa yung biyahe. Bago pa man sila sumakay ng bus, isa-isa silang inorasyonan ni Tatay Agos. Ayon dito ay para yon sa kanilang proteksyon dahil batid niyang susundan sila ng mga nilalang. Bagay na hindi ito nagkamali. Habang tumatakbo ang bus ay may pumara sa unahan. May sumakay na tatlong lalaki at isang babae noon. Sinadya namang umupo ni Tatay Agos sa likuran ng magkasintahan dahil alam niyang ang dalawa ang punteriya ng mga nilalang. At muli, tama siya. Ang babae ay umupo sa katapat nilang upuan. Kitang-kita ni Tatay Agos ang pagbubuka-buka ng bibig nito habang nag-oorasyon. Kung kaya't kaagad niya itong kinontra, na naging sanhi ng paglingon ng nilalang sa kanya. Habang mas lalong bumibilis ang pag-usal nito, kung kaya tuloy lamang ang pagkontra ng orasyon dito ni Tatay Agos noon. Maya-maya ay sabay-sabay na parang nasusuka na ang apat na nilalang. Kasabay nito ang pagsigaw ng mga ito sa driver na ihinto ang bus. Sa bigla ng driver ay napalakas ang pag-apak nito sa preno na naging ng pagkawala sa balansi ng ibang pasahero. Dali-dali namang bumaba ng bus ang apat na tao na yon. Sa mga mata ni Tatay Agus, hindi iyon mga ordinaryong tao. Kitang-kita niya kung paano nag-iba ang mga aura ng mga ito at kung paano dinamdam na mga ito ang ginawa niyang pangontra sa orasyon ng mga iyon. Pagkababa ng mga ito sa bus, tumingala pa sila habang namumula ang mga mata. Gigil na gigil ang mga ito. Nang makaalis na ang bus at may ang pintuan, saka naman ang konduktor nakaramdam ng pagkasakit ng tiyano na tila ba nangihina ito. Kung kaya talam ni Tatay Agos na naapekto nito ng mga orasyon ng nilalang. Siguro ay may habak ito pero hindi nito kinaya ang mga orasyon ng apat. Nilapitan nito ni Tatay Agos para gamutin. Hinaplasan niya ng langis ang pusod ng konduktor at sikmura. Pagkatapos ay pinaupo niya saglit sa upuan para makapagpahinga. Nakatulog ang konduktor. Pero hinayaan na lang muna yon ng driver dahil wala pa namang bababa o sasakay na ng bus. Naging matiwasay ang kanilang pagbiyahe hanggang sa makarating na sila sa Cadiz. Pagdating nila doon ay pansamantalang nanirahan ang pamilya ni Cristina sa tahanan ng magulang nila ni Arman. Habang ginagawa pa nila ang tahanan ng mga ito, madali lang naman para sa kanila ang pagawa ng bahay ng mga ito dahil tulong-tulong naman sila mag-anak noon. Pagkatapos nila magawa ang bahay ng mga magulang ni Christina, ay ang magiging bahay naman ng magkasintahan ng kanilang pinagtulungan. Nang matapos ito, sa kanya sila nagpakasal. Naging maayos naman at matiwasay na idinaos ang kanilang kasal at pagkalipas ng ilang buwan ay nabuntis na si Christina sa kanilang panganay na anak. Muli namang bumalik si Arman sa Manila dahil naroroon ang trabaho nito. Dalawang taon ang lumipas. Biglang nagkasakit ang inay tali. Nung una ay hindi nila alam kung ano ang sakit nito pero nang suriin ito ni Tatay Agos ay napag-alaman niyang nayanggaw ang ginang. Tila ba maluba na ito dahil mabilis na lumaki ang binhi sa tiyan niya. Gawa siguro ng likas na aswang ang ama ni Inay Tali at nasa dugo nito ang natural na pagiging aswang kung kaya't mabilis na lumaki ang nilalanga. Hindi niya na ito makontrol kung kaya't nakakain ito ng kambing. Ganun pa man eh, hindi kinakain ng katawan nito ang mabilis na paglaki ng nilalang sa tiyan kung kaya't nagkasakit ito. Pinapili nila mag-anak kung bubuhayin ba ang ginang o mas pipiliin nilang tanggalin ang sisiyo sa tiyan. Kapag kasi tinanggal ang sisiyo, siguradong hindi na rin magtatagal ito. Hindi pa man nakasagot si Itay Insyo ay si Inay Tali na kaagad ang nagdesisyon. Nakikiusap ito na tanggalin ang sisiw sa kanyang sistema dahil ayaw niya umanong maging aswang. Maliban sa hindi niya gusto na maging aswang, ay ang kaakibat nitong dalang panganib na maari siya makapinsala ng ibang tao. At maaari ring hindi na niya makilala pa ang kanyang pamilya kapag sinumpong siya. Lalong-lalo lalo ng sanggol niyang apo. At dahil sa ginang na mismang humiling ay wala silang nagawa kundi ang sundin ito. Kagad gumawa si Tatay Agus ng langis na galing sa niyog. Hinaluan niya ito ng nilagang dahon ng suha at dahon ng kalabasa. At yun ang ipinainom niya kay Inay Tali. Makalipas ang ilang sandali ay sumuka ito ng sumuka. Hanggang sa nailuwa na ito ang isang malaking sisiw. Naging maliit na matatalas na rin ang kanyang ngipin. Inilagay naman ni Tatay Agos ang sisiw sa isang garapon na punong-puno ng langis at mga halamang ugat. Kasunod noon ay ang panghihina ni Inay Tali. Sobrang nalungkot naman ang mag-anak pero wala na silang nagawa kundi tanggapin ang naging kapalaran ito